Ano siya? Wala pa ba naman? Ano mo puro kagane sa kambistado. Pati sa nga. Terus na diba ano na niya dito ka lang. Pati sa nga. Aba ako ano ko makuha eh. Diba ba puti mas adi mo Ilang sa bakit? Tapos na. Tapos Nakakalot. Marami mo yung best na nag-ulot. Nakakalot ang kwarta. Nagagala si ano. Wagit ka bagag ubag karo. Duwa bagag tulong. Pinilo kang likli. Balord na Lord. Hayaan mo na yan. Alam na isip ka DJ. Wala, makot ko na lang kita. Ano? Makot. Hindi lang ka lang kita na isa na. Ano siya? Budang isip na Lord. Kami isip na nakakain. Yeah, isip na nga. Isip na nga. Panahin na tayo na ano. Ayaw maligay. Isip na sa ito. Lord na. Napag-isip na nga. Pag-originality. Jake. Uy, nakulubon. Ano? Magadan. Para ko kasi ano ka? Ha? Yung ayos na. Ito na mga. Gandaan ko yun. Ma. Ako na naman ang hito. Kuya, wala. Hindi pa nag-inis nila. Ay, wala ko ya. CJ! Ano ba? Ako?